photo he showed to everyone was a gimmick photo. Also, as you can see, he never shows the backside of the photo. So there must be something behind that photo. Hello? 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 Ano ba to? Ang laki naman nito. Tapos ang hirap hawakan. Pero parang okay naman tong paglaruan. Sige na, Tip. Bilisan mo na, bilisan mo na. Kasi baka mahuli pa ako eh. Now, the shoe he grabs is another gimmick shoe, which has a compartment built in to hold the beer. Then, Saan ka galing? Sa labas lang, malapit lang dyan. Bakit ang tagal mo? Marami. Nag-ikot-ikot ako. Window shopping. May dapat pa tayong pag-usapan. Ano sinasabi mo? Alam ko na lahat. Sabihin mo na yung totoo bago ka pa malaman sa iba. May pabili-bili ka pa ng Fiesta Ham, di naman Pasko. Ang fiesta ka. Cellphone to, binalan kita oh. Ang laki naman nito. Tapos ang hirap hawakan. Okay naman tong paglaruan. Sige na, Tip. Bilisan mo na, bilisan mo na. Kasi baka mahuli pa ako eh. Oh, ba't nandito yung bag ko? Kasi pupunta tayo sa Japan. Ngayon na? Hello world, this is cocomarTech. So in this video, we are going to unbox a device na parang phablet na rin dahil malaki siya. So pinakita naman natin sa ating introduction na ito ay malaki, ito ay mahaba, masarap maglaro dito, ito ay mahaba, at ito ay murang-mura lang. So ito yung lalagyan niya, yung mukhang pang Fiesta Ham na binili mo pang Pasko. Ito ang ating device for today. Ang Flare S8 Max by Cherry Mobile. And this is another episode of TT with cocomarTech. So, unbox natin and tignan natin kung ano yung laman ng box. Unboxing nga. And tignan natin ano yung mga initial impressions ko sa device na to. So, hindi pa to full review. Gagawa ko ng separate video para sa full review, para sa camera test na merong battery test, speed test, lahat na. And ito, initial impressions lang. And para makita natin kung anong tingin ko sa device na to. Tanggalan na natin ang ating plastic removed. Yan. So sa harapan, doon lang yung device na may nakalagay game changer. Sa likod, meron ka nung mga details about the device. Andito yung Android 9 Pie octa-core 2.0 GHz na RAM, 64 gigs of internal storage, rear cameras dalawa, isang 16 megapixels, 2 megapixels dual SIM, LTE support, 7 inches IPS LCD na merong true view na tinatawag kasi malaki. And meron tayong teardrop display na notch. So meron siyang notch. And meron kang fingerprint sensor, battery na 6,000 mAh, and micro SD card up to 128 gigs of storage. So, yan yung specifications ng device. Sa taas ng box, makikita nyo lang is yung Cherry Mobile, sa gilid, Flare S8 Max. Yun, buksan na natin ang ating device for this video. So, pagbukas mo, andun na yung device and meron nakalagay na Flare S8 Max. And tanggalin natin yung device. So, sa loob, meron kang cardboard na nakalagay yung mga, again, specifications ng device. Meron siyang 3.5mm headphone jack port, may earpiece sa taas, front camera, of course, sa harapan, yung selfie camera. And tinuturo niya sa likod, meron kang dual rear camera with flash and fingerprint sensor. And meron kang volume rocker sa gilid and yung power bottom. And kita din dito yung malaking chin. Tapos, microphone sa baba, micro USB slot sa baba, and of course, another speaker sa baba.
Tapos, ibang parts ng box. Tanggalin natin yan na parang, sarap hawakan ito. Ano ba tawag dyan? Tanggalin natin itong box again. Makita natin ang ating mga accessories na kasama. You have your charger brick, charging cable na mayroong USB Type-C. Yes, Type-C siya. Sa ganitong price, Type-C. Earphones, wired earphones. SIM ejector tool. Hindi ka na maghahanap dahil meron ka ng kasamang jelly case. Ito ang ating device up close and meron ka pang mga plastic sa harapan. Di pa natin tinatanggal. And again, meron ka mga details na nakalagay dito. Flare S8 Max, teardrop display, chu-chu-chu-chu. Dahil diniscuss ko na yan yung mga specifications na yan. Sa likod, kita natin ang ating kulay. Meron kang color variants na red and blue. Kinuha natin is yung red dahil puro blue na iba kong phone. Dual rear cameras, fingerprint sensor. Tanggalan na natin ng plastic ng phone. Ooh, that sound. And sa harap. Ooh, satisfying. Powered by Android. So, pag open mo, may Chinese na nakasulat. Yung mga text ay Chinese. So, paano ko papalitan yung... Wait a minute. Pag open ng device, naka-Chinese yung language. Palitan muna natin yung language para maintindihan natin. So, napalitan na natin yung language from Chinese to English. So, hindi ko alam kung sa unit ko lang to or sa lahat ng Cherry Mobile's unit na ganito kagad, na walang setup, tapos diretso kagad sa Chinese. So, di ko alam kung ganun sa lahat or sa device ko lang. Kung ganun din yung nangyari sa inyo, all you have to do is swipe down sa taas, go to settings. Then, sa pinakababa, meron kang system. Then, sa pinakataas, may languages. Sa pinakataas ulit, pindutin languages. Tapos, may plus button doon, add na lang yung English para ma-change from Chinese or Mandarin to English. So, to be honest, na napansin ko sa device, ang bilis niya. Kahit ganun lang yung price niya, very smooth siya. So, ngayon, i-testing natin yung fingerprint scanner. So, add tayo ng fingerprint and then mamaya pakita natin kung gaano kabilis. So, ang napansin ko sa pag-input ng ating fingerprints, sobrang taas nung fingerprint scanner. Ganun siya kataas sa taas nung Cherry Mobile. So, since malaki nga yung phone at mataas yung placement ng fingerprint scanner, medyo mahirap siya buksan using your fingerprints. In terms of speed, mabilis naman, pero hindi siya kasing bilis ng mga flagship phones right now, obviously, dahil sa price niya. Try ko dagdagan yung fingerprints, baka sakaling bumilis. So, ganito kabilis yung fingerprint scanner niya. Ilalagay ko yung finger ko in 3, 2, 1, 3. Makikita niyo naman na iilaw yung screen kapag na-place ka ni fingerprint. So, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. So, bumilis yung fingerprint scanner niyan. Yung dinagdag ko yung same finger ko dun sa data. So, sa mga ganitong devices kasi, ganun na yung ginagawa ko. Using 2 fingerprints ng same finger dun sa device. So, tip lang yun. Napapansin ko lang na mas bumibilis yung mga fingerprint scanner kapag ginagawa ko yun. Dito, kita nyo naman yung likod ng phone. You have your dual camera lenses and you have your fingerprint scanner, your Cherry Mobile, and yung device na ang sarap hawakan dahil may sound na parang may texture siya na parang strips na maliliit. Pwede na kayo pumunta sa mga Cherry Mobile stores to try that out. Then, of course, sa harap, actually nagulat ako kasi maganda yung screen niya. Ang ganda nung pagkalagay nung glass. Merong medyo malaki nga lang yung chin niya, pero malilimutan mo naman yun over time. Tapos, meron kang mga apps na naka-installed na tulad ng Instagram, meron kang Opera, meron kang Viso. So, hindi ko to alam ano tong Viso na to. Kasi first time ko talaga gumamit ng Cherry Mobile. So, and ang gusto ko dito is ang clean nung yung skin niya. Kasi parang stock Android na siya. Kasi meron ka lang app drawer na pag-swipe mo sa taas. So kahit yung pag-swipe mo sa pababa, sobrang bilis siya mag-respond sa touches mo, sa mga gestures. Kaya ang bilis niya. So gagawa tayo ng benchmark and titest natin yung games para makita natin kung mabilis talaga yung phone. So i-test naman natin yung cameras ng phone. First is yung selfie camera for photos.
testing the selfie camera for videos of the Flare S8 Max. So comment down below about the quality of the picture quality and the audio quality coming straight from the internal microphone of the device. So this is the video quality taken from the Flare S8 Max in low light condition. So I'll be doing separate video for the camera testing, for the full review of the camera. So ngayon, test lang natin in medyo low light dahil meron tayong softbox dito. Again, stay tuned for the full review of the cameras. So, what do I think about this device? Para sa akin, sulit na sulit siya dahil meron kang 1080p screen na malaki na 7 inches and meron kang MediaTek Helio P23. And for the price of $6,999, depending on what time you're watching this video, sobrang sulit nito as compared to the other devices na meron sa market today. So again, napakalaki niya, that's what she said. And maganda manood ng movies dito, maglaro ng games. But I'll be doing a separate video for the gaming test, the camera test, and everything for the full review. Mulit lang. For me, napakasulit ng device para sa specs niya. Again, expandable memory up to 128 gigs. Meron kang dual SIM. Meron kang headphone jack port. Type-C yung charging niya. 1080p screen. Okay naman yung cameras niya in terms of video and photos. And most of all, gusto ko yung stock Android feels niya na very simple. If you're thinking about buying this device, I'll be putting an affiliate link sa baba sa description below. So you can buy directly in Lazada. So doon na kayo bumili para meron akong commission. Please. Wala na akong pera. So that's it for this unboxing, and again, stay tuned for the full review of the Cherry Mobile S8 Max. This is cocomarTech, and I'll see you in my next videos.